Hello po, magandang araw. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng sound effects sa ating mga video or sa ating mga vlog. Katulad ng maririnig niyo na ito. Yan guys, yan. Oh my God! Ito pa siya guys. Oh, no, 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 no. Tapos ito pa siya. Dalawang beses na yan! At napakarami pa pong iba na pwede nating ilagay sa ating mga video. So, sundan nyo lang po ang video na ito. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano tayo maglagay ng sound effects sa ating mga video. So, kung paano, tara, let's go. So, siyempre guys, dapat nakahanda na yung video na i-edit mo, nalalagyan mo ng sound effect. So, ang una natin gagawin is punta tayo sa Google. Ito guys, Google. Click natin yung Google. Tapos dito sa search bar, search natin yung myinstant.com. Myinstant. Instant.com. Ito siya guys. Oh. Tapos yan na guys. Ito yung lalabas guys. Ito yung mga sound effect. Yan, napakarami nito guys. Yan. Tapos subukan natin to guys. Yan. Ito guys. Tapos ito pa. Tapos pwede kang mag-search dito guys. Ito guys. Oh. Click mo lang itong search. Search natin halimbawa lap. Tapos search. Ito siya guys. Ano? Click natin. Oh, no, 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 no. So, di ba guys? Yan o, napakarami. Napakarami guys. Tapos, kung paano siya i-download guys, ganito siya. Zoom lang natin. Tapos, click natin tong yung pangalan niya guys. Yan, ito guys, halimbawa. Click natin tong pangalan. Tapos, scroll up natin konti. Ito yung lalabas. Tapos, scroll up natin. Ito guys, click natin tong download MP3. Click natin yan. Tapos, click download. Ano siya guys, so, download na siya. Back lang natin. Tapos kapag okay na siya guys, may na-download ka na, punta na tayo sa CapCut. So guys, dito na tayo sa CapCut. So guys, ang CapCut. Click natin yung CapCut. Tapos click natin yung new project. Tapos dito guys, pili lang tayo ng video na i-edit natin, nalalagyan natin ng sound effect. Halimbawa ito guys. Ito guys. Click lang natin tong video, tapos click natin tong add. Tapos ayan na siya guys. Ayan. Ayan na siya guys. Tapos kung paano lagyan ng sound effect, ito, click lang natin tong audio. Ayan. Ito siya guys, audio sa baba. Ito guys. Tapos click natin yung sounds. Ito sounds. Tapos ito yung lalabas guys. Piliin lang natin tong files. Ayan. Tapos
from device. Ito guys, click natin tong from device. Tapos scroll up lang natin, dito nalalabas yung mga dinownload na natin. Yan o. Ito yun guys o. No. Oh, no. Tapos kung paano to siya i-add, click lang natin tong plus sign. Yan. Tapos yan na siya guys. Pwede mo siyang i-adjust, click lang natin yung audio. Yan. Tapos long press natin, tapos i-adjust natin, lagay natin sa ito sa dulo. Tapos play natin siya guys. Oh, no. Ganun lang guys, ganun lang maglagay ng sound effect sa ating mga video. Tapos halimbawa kapag ganito, yan, mahaba yung sounds, click lang natin tong sounds, tapos click natin tong split, yan. Tapos itong dulo guys, click lang natin tong delete, ito, delete, automatic mawala na siya, wala na siya. Ganun lang guys. So yun, ganun lang maglagay ng sound effects sa ating mga video. Kung may natutunan ka po sa video na ito, follow nyo po ako for more tips and tutorial.